when I was browsing sa Lazada, I saw this, I totally reco this product. Hi, Labadudes! Mga Labadudes, iba yung setup natin ngayon. Medyo may paganito accessories. Ngayon, gusto kong i-share sa inyo yung back ko, shoulder, at saka sa neck, sobrang sakit. Then, from here, dito sa back, sa head, sa neck, tapos hanggang dito sa sa hands ko, ang sakit. Tapos nagnanumb siya. So, medyo napaparanoid na ako. Kaya, balik-balik ako sa doktor. Then, yung first is, binigyan lang ako ng pain reliever at saka yung may supplement. Pero, after a week, masakit pa rin. So, ngayon, nung pagbalik ko sa clinic, pina-x-ray yung neck ko at saka dito sa spine para ma-check kung meron bang mga fracture. Fortunately, yung spine ko is okay. Walang problema. Pero, yung neck ko pala yung may problema. Ito yung x-ray ko pala. Ang findings is sa thoracic spine is normal. Pero sa cervical spine, there is a loss of normal cervical lordosis. Cervical spondylotic changes are seen with reduced height of the C5 and 6 disc space. So yun nga, kaya pala sumasakit yung yung dito ko, saka dito ko, dahil yung disc 5 and 6 ko is anong tawag dito? Parang may friction or Normally daw, pag ganun is, nakukuha mo yun pag meron kang accident, nabagok yung ulo mo, or anything na may force na sobrang lakas sa head mo. Pero sa akin naman is wala. Pero normally daw, ito ay pag sa women na nagkakaedad na. Pero bata pa raw ako para magkaganon. So, hindi ko alam kung bakit nagkaroon. Maybe because of some nadulas ako or what. So, ang binigay ang inano ng doctor is avoid doing yung exercise sa neck na sobrang yung movement sa neck mo. Then, nag-take din ako binigyan ako ng doctor ng supplements. Binigyan din ako ng yung painkiller. So, for 3 weeks yun. But before that, mga Labadudes, bago pa ako nagpa-check up, meron na akong pinagbibili sa Lazada na mga items that would help me alleviate my ang sakit. Hindi ko talaga alam kung saan yung masakit. Akala ko sa likod ko or sa shoulders ko or So, the first thing I bought is ito, we had it na matagal na kasi si Mick is masakit yung waist niya. This one is helpful para sa may mga back pain, but it didn't help nga kasi pala yung neck ko pala yung may problema. Then, after that, I bought again sa Lazada. This is a back support. Para siyang life jacket. This is how it looks like. Ganito. So, susuot. Ano ba? Suot nyo ng ganito. Ganyan. Then, strap nyo. Gaganon. So, parang magaganyan. Yan, this one. Ganyan. Pero masakit siya dito. Pero again, sadly, hindi din siya naging effective sa akin. Kasi nga, hindi pala yung back ko ang may problema. Then, the second to the last item na binili ko is ito. Ito yung neck support. So, you just there's a strap in here. Gaganon mo lang. Ganyan. Okay.
Pero the thing is, nasasakal ako. Hindi ko siya nagagamit kasi uncomfortable siya sa akin eh. So, after ko nakuha yung result nga na yun pala may loss of normal cervical lordosis, sabi nung nung sister ko, si Bon, na bumili daw ako ng pillow. When I was browsing sa Lazada, I saw this Hokizo, yung brand nung pillow. It's a cervical traction pillow. Ito yon. This one. Yeah. This is how it looks like. This is the pillow. Then, itong pillow na to comes with the two, may memory foam siya at saka may traction siya. So guys, this comes with the traction pillow. This is what you call traction pillow. And this is the memory. Pillow. And this is the pillow itself. Ganito. Yung pillow na to is merong zipper sa likod. Ganito yung itsura niyan pag walang sa loob. Hollow siya dito. So, the first thing is, you'll use this first for 8 minutes. This is what they call 8 minutes stretching. 8 minutes stretching. So, ito yung zipper. Pasok nyo lang to dito. Yan. Then you close it. Then, pag ito yung ginamit nyo, yung traction pillow, yung position ng pillow nyo is pag ganito. So, your neck will be here. Gaganon yan. 8 minutes, you'll be doing the stretching. Then afterwards, after 8 minutes, pwede mo na siyang i-change dun sa memory pillow. The normal pillow for sleeping. Etong tawag nila dito is you'll have 8 hours of curing. So, diba kanina, nung may traction pillow, pag ganito siya, yung traction pillow. Ngayon, pag memory pillow na yung gamit nyo, yung matutulog na talaga kayo, it will be the opposite. So, dito yung head and neck nyo. So, pag ganon. Ganyan. And trust me, mga labadudes, really, it does wonders. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi after I've been using this for almost 2 weeks na, talagang no more pain na. This is a holy grail for me. Yung pala is white, tapos yung size niya is queen size. Later on, I will put the link below. Thank you guys for watching, and please don't forget to like and subscribe if you haven't. And keep safe, God bless, and peace.